Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ako'y guitar and ukulele tutorials, ay math tutorials, o na po tayo DIY projects and repairs. So karon ako i-feature ang kanta nga Ulaw Ulaw by Assembly Language. So throughout the song, usara ka chord pattern yung gagamit. So first na chord pattern is F. So then niya is C. Then D minor. Niya B flat. So pwede nga niya B flat or pwede nga niya. Then strumming. Sa mabaing laeng maiugan, pero kung niligani, imurag yung gayaan. Sila'y nangimong pinanggan, hanggang pasakitan. Nangimong pangan, sa balay ngayong ihandong sa tawag sa hapon. So mauna to, usara ka chord pattern throughout the song. So again, ang chords F, then C, D minor, niya B flat. So balik-balik kita siya throughout the song. So mo ang kantang Ulaw Ulaw by Assembly Language. So thank you for watching and see you next time. Bye!